We can journey to a God that no one knows. Tell me that you love me. Hello mga loves, papasok ako. It's January 1. Nang pasok, walang transport. Oh my God, it's January 1 na walang transport. So magta-taxi ako ngayon. Oh my God, sinimula ng taxi ang 2019. Sana hindi buong 2019 mag-taxi tayo nito. So, ingat po ang lahat sa pagpasok. Meron tayo ng taxi dito. Sana mayroong taxi doon talaga. Pabilis ako magpasok. Ayun, may taxi kasi hindi siya tumigil. Let's see, another taxi. Hintay-hintay pa ng taxi mga be. Hintay-hintay ng taxi mga loves. Solo ako sa taxi, sana maging okay. And mga loves, ang lamig, sobrang lamig. Malamig guys, malamig. Hindi enough yung jacket ko na suot sa lamig. Malamig, oh my God. Yung mga kamay ko, yung mga daliri ko, malamig. Malamig siya. Sa ibon over there. Ayan o, nga ibon. Daming ibon dito lagi. Everyday. Parang dyan na yung dapuan nila. Tambayan. And guys, may taxi na tayo na para. Tingnan natin kung magkano sisingilin na dito. Ayan guys, ang taxi. How much? No 1.5? Okay, it's 2KD. Yeah, oh my God. Happy New Year, brother. Same to same. Same to same. Taxi na. Ayan mga loves, safe naman nakarating ng work. Kahit nag-taxi, safe naman, mabait naman yung taxi. So, nasa trabaho na po tayo. So, kailangan natin simulan ang New Year ng work with smile. See you po later. Hello guys, uwi na. Ito na, pauwi na. Dito na ako sa building. Tapos na ang January 1 duty. Tapos na ang duty natin ang January 1. And thanks God, ay maganda yung duty ko today. And hopefully all the year ay maganda. So, ito na tayo sa bahay. Tapos na ang New Year celebration. It's time for me to clean. Look at the mess. That is what I will clean. The mess. Oh my gosh. So I have... Good afternoon, mga loves. 2019. Start araw ng taxi, then the next day maglilinis tayo kasi day off natin. So kailangan maglinis ng mga kalat. Sana hindi na tayo gumising ng late ngayon 2019. And more good happenings this 2019. I'll see you guys later after I clean this. Then we'll see. It's January 2. Almost, anong oras na? 7 o'clock PM. Walang ganap ang lola nyo. Kaya, ito, stay home. Sa bahay lang. Then, mga boys ay nagkakantahan. Kumusta po kayo? Kumusta ang New Year nyo for 2 days so far? Kamusta? And me, stay home. And, simula na open ng 2019 na ang mga boys ay nagkakanta.
Along the way, feels like every blue side's got too gray. Feels like I'm walking in the rain. I find myself trying to wash away the pain. Deciding you to give me this shelter, 'cause I'm fading away. And baby, I'm walking in the rain. We said enough remains the memories of days when life is fun. But now, when you're gone, I see the long to us, the setting of the sun. Give it a shelter, 'cause I'm feeling. Yan, habang kumakanta sila, kain ko na. So,